Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Ano ang pinaka hindi mo makakalimutang karanasan? Tulad niyan ngayon, local election. So, ano ang experience mo na unforgettable? Well, there was one time. English pa kasi. But it was a national election noon pa. Awa. Naging dancer at singer ako ng politiko. Ay pa! Hindi ko na sasabihin kung sino. Alam nyo na, may na-endorso po Konyo Bicolano. Gagi, pare. So, naging dancer at singer ako ng politiko. Ayun, talo. Pero legit yun Hindi ko makakalimutan yun. Feeling ko nag-contribute yun sa confidence na meron ako ngayon and all. Talaga? I see. Ikaw ba? Ano yung hindi mo makakalimutan during elections? Munti ka na ako maaksidente. Ala, bakit? Nakaangkas kasi ako noon. Tapos, basta, munti ka nang maaksidente. As in, legit talaga. Munti ka na maaksidente. Tapos doon mo mapapansin na ang init ng ulo ng lahat ng mga tao. Bakit? Hindi ko alam. Malay ko, di ko natanong Ano kaugnayan sa election? Hindi, kasi syempre, di ba, parang ang daming tao sa labas. Nagsisiksikan, ang init-init, di ba? Tapos may mga nagbebentahan pa ng boto. Ayan, tapos mainit talaga kapag eleksyon. Talagang tunggalian, ika nga. Mainit, tapos isama mo pa na mabaho. Oo, ayan. Diba? Lalo dyan sa may barangay Commonwealth. Dun sa part na yon. Oo. Nako. At sure kami kabisyo, kayo rin marami kayong mga naiisip na mga experiences ninyo ngayong eleksyon. Diba? Kaya ikaw kabisyo, kung hindi ka pa nakakaboto o nakaboto na, eto, i-recap namin sa iyo kabisyo ang 6 na mga ganap sa local election! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga kampanyang pangmalakasan. Ayan. Sabi nga natin kanina, kapag eleksyon, di ba parang nagiging karnibal ang mga kabaranggayan. Kasi puro kanta, puro banderitas, puro tarpaulin. Naisip ko nga kung malilinis ba nila yan pagkatapos? Legit yan. Oo nga yung kampanyang pangmalakasan, yung tipong mabait lang din sila ngayon. Pero yun naman talaga, sila yung number 1 na basagulero sa barangay. Oo nga. Mabait ngayon, bukas salbay ulit. Paano? Hindi nanalo. Kaya nga, bitter. Ay, anyway, that's number 1. Wala naman tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga pangmalakasang liquor ban. Yan. Ito yung ayaw ko. Bakit? Liquor ban. I really love to make burratan, like inuman talaga and all. Kaya nga na-imagine ko ang malas ng mga may birthday ngayon. Liquor ban, no? Gusto nila magsaya pero wala. Hanggang anong oras ba bukas abot? I really don't know. Pero alam ko maya-maya may proclamation na and all. I mean, alam na kung sino yung mananalo. Okay. Good luck. Good luck talaga, no? Anyway, that's number 2 po naman tayo sa number 3. Pangatlo. Ito ang mga suhulan to the max. Yan. Ano nang pinakamalaking suhol ang binigay sa'yo o nakita mo na binigay sa iba? Nakita ko around 2,000 pesos. Ay pa? Yeah, around 2,000 pesos. And again, same feels yung nararamdaman ko. Nakaka-insulto ito sa akin and all. Grabe. Baduy, cheesy man pakinggan and all, pero nakaka-insulto siya kasi it seems like kayang-kaya talagang bilhin yung karapatan mo. And I don't like that. Talaga? So sa'yo ganun, na-insulto ka kasi feeling mo binili yung karapatan mo? Ikaw ba? Sa akin, nai-insulto ako kasi 2K kaya nilang ipamigay sa iba. Ay, oo. Diba? Ako nga walang 2K. Oo nga, no? Diba, imagine mo, tumatakbong kapitan, kagawad, 2K ang ibibigay. Tapos ilan ng tao sa barangay nila? More or less, 500. Grabe. Sige, 2,000 times 500. Basta malaki. So imagine mo, ibig sabihin, ganun kalaki yung pera na meron sila. At barangay election lang yun, Kaya nga. Kaya gagi pare, wag ninyong tatangkilikin yung ganyan. Pahirapan ninyo sila. Magpalaki kayo ng value. O kaya, tumakbo ka na rin sa susunod. Para damay-damay na. Anyway, that's number 3 pa naman tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga tunggalian.
Yan. Dito papasok yung mga rivalries. Yan. At pinakamatindi dito, siraan sa social media. Kaya nga, I love it. Spill the tea. Spill the tea. Diba? Oo. Nako mga kabisyo, wag sana kayong magkasira dyan and all. Kasi election lang yan. Ilang araw lang yan. Awa. Pero yung kapitbahay mo, imaginein mo habang buhay mo kasama. Kaya nga, buti kung may pambili ka ng bahay at lupa sa ibang subdivision, Oo. diba? Wag kang dyan, pare-pareha tayong walang pera. Anyway, that's number 4. Purma tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga watchers sa presinto. Yan. Ito yung mga tao na madalas nating hindi napapansin pero napakalaki ng kanilang papel ngayong eleksyon. Diba? Nanonood sila ng mga tao. Oy, pero shoutout sa lahat ng mga nakadeploy na watchers ngayon sa mga presinto at nakikinig sa atin. Gagi pare, tuloy nyo lang yan. Kaya nga, good luck po. Good luck. At dapat honest lang kayo dyan. Charing lang. Saludo sa inyo, no? Kasi kung wala kayo, edi walang manonood sa mga tao. Tsaka sa mga watcher, huwag kayong spot ng kung ano-ano. Kaya nga, gusto lamang chicks magtumingin kung sinong gwapo sa presinto. Oo, gagi pare. Watch well. Yan. Anyway, that's number 5. Wala naman tayo sa last but not least, number 6. Pang-anom, ito ang mga Proclamation Rally. Yan. Dito talaga, nagbibibuhan. Nagpapabibuhan na. Kaya nga, nagsisilabasan ng mga talentong dating wala naman. Bigla na lang nagtitiktok. Bigla na lang monolog. Imaginin mo, si Kapitan nagmomonolog. Kaya nga. I pray you'll be... Hindi, pero mga kabisyo, kung sino man ang mananalo dito, nako sana maging call out ito na ang skit natin ay totoong nangyayari. Ayan. Pangit man ito or maganda man ninyong pakinggan, sana mas maging maayos yung barangay ninyo. Totoo. At congratulations sa mga tatanghaling mga kapitan, ha? SK Kagawad. Pero yun nga, hindi naman natatapos ang eleksyon sa campaign o sa eleksyon. Diba? Dapat tuloy-tuloy ang serbisyo sa Pilipino. Yes, naman. Robin Shena po, for Kagawad. Sabi ko na bagay Kaya nga, talaga. diba? Ikaw ba, sa Bicol, plano mong tumakbo? Hindi talaga. Hindi talaga. So, pero tuloy-tuloy lang tayo sa pagpapasaya sa ating mga constituents. Ayan. Yes! Malay mo magkaroon tayo ng Operation Tulong, diba? Sa Love Radio. Magkakaroon na talaga. Kaya abangan mo yan, kabisyo. Siya, ang dami na naming susunod ng Rockies Secret At kami makakasama bukas na ulit para sa ating Halloween special. Ay, oo. Kaya abangan mo yan simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kami mamimigay ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli din si Sir pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Woo! Your Oragon Broski, like super legit and all. Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape! So 90.7. Taas ng enerhiya ko, diba? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi par. Awa! Awu! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano!